Police, Philippine National Police City, Ilitia Novera. May nagpala ka dito muna na nga ni-report, iti biyan ti Bumuradyo, babay ni Mr. Antonio Pugyao, nga dito ka barangay, nga ni Mr. Gringo Barid, ket may sa nanopa, nga dito ket pimusay, muna aksidente, puon nga pimusay Bumbo Island, iti gaman pantay nga paseten, iti Ilitia Novera. Kansa din, no? Ngayon dilang kalman, ket at titinulong o di babay na po nagtipo nga pwersa ti Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, pakiramanan ti Philippine Army, Marines, kay ti panakaibaba ti bangkay ni Mr. Gringo Barid. Kat kay kung dami Bombo Aileen, makapatayin po natin si Police Captain William Sotelo, sir. Una sa lahat, magandang tanghali po. Live po tayo sa Bombo Radyo Lawag. Apo Police Captain Sotelo, sir. Yes, sir. Magandang hapon po sa inyo, sa lahat ng nakikinig at nanonood ng Bombo Radyo Lawag. Yes, sir. Okay, sir. Una sa lahat, sir, since tayo po yung isa sa mga nagresponde or nagrescue itong si Mr. Gringo Barid, itong biktima, ano po yung lumabas na investigation po natin? Bakit po siya namatay? Apo Sotelo, sir. Ang may report tayong na-receive kahapon na allegedly may isang tao na nahulog doon sa bangin sa bandang parte ng Mount Bumandera, sakop ng Barangay Santo Niño, Novera, na itong biktima na ito ay nakilalang si Gringo Barid, 35 anyos, may asawa, at ito'y isang hunter at residente ng Barangay Kakapyan, Marcos, Ilocos Norte, na siya'y nagsasagawa ng animal hunting, wild animal hunting. So, pumunta tayo kaagad doon sa Barangay Kakapyan, naki-coordinate tayo kay punong Barangay Merlita Barid at ganun din sa relatives ng biktima natin i-verify yung report kung totoo yung report na receive namin. At yung initial na investigation namin noong March 15, 2025, nung Sabado, yung biktima kasama yung dalawang kasama niya na nakilalang si Albino Magno, isang barangay tanod, tsaka si Helbert Pugyao, na isang barangay kagawad ng Barangay Kakapyan, Marcos, Ilocos Norte, na pumunta sila doon sa Mount Bumandera para maghunting ng wild deer or yung baboy ramo. Sa area ng Novera na yon. At around 8:30 ng March 17, kinabangaan nun, si Barangay Captain Merlita Barid ay naka-receive ng impormasyon kay Albino Magno na sinasabing na si Gringo Barid ay nahulog sa bangin sa bundok na yon. At yung na-receive na information na yon ni Kapitana, agad-agad itong ipinaalam sa MD Ramon Marcos. So yung mga tao naman doon sa Barangay Kakapyan at yung mga relatives ng biktima ay nag-proceed, ay pumunta na doon sa pinangyarihan ng insidente nung araw na rin na yon, nung March 17. So may nauna nang pumunta doon sa pinangyarihan. So nung mga around 12:05 ng hapon kahapon, nag-compose ako ng isang grupo namin kasama ang Philippine Army, 77 IB, saka yung provincial BFP natin, Novera BFP, Marcos BFP, saka yung second mobile company natin, saka yung Marine Brigade, RHU ng Marcos at RHU ng Novera, at saka isang guide na kasama namin para pumunta doon sa pinangyarihan ng insidente. So nag-proceed kami doon by foot para sa backup search team at reinforcement sa nauna nang pumunta doon sa area, yung mga tao na taga Kakapyan. So mga around 4:10 ng hapon, nagkakasalubong kami doon sa malapit doon sa pinangyarihan ng insidente, yung mga nauna ng team na pumunta doon. Saka dala-dala na yung bangkay ni Gringo na wala ng buhay. Wala ng buhay na pinaba. Na allegedly, sabi ng yung mga kasama niya ay ito'y nahulog sa bangin, sa bundok na yon.
So, nung nadala na namin ito, yung bangkay, pinagtutulungan-tulungan namin na pumunta doon sa Barangay Kakapyan sa Madungam Dam at dali-dali namin pinunta sa ospital para malaman pa kung ano pa yung mga galos o may tama ba sa katawan, at doon na diniklara ni Dr. Harold Ermitanyo na more or less 24 hours na siyang patay. At cause ng death niya po, yung pagkamatay niya ay alleged gunshot wound. Dito sa may baga niya. Ang tama yun. Upper sternum area, dito sa may baga niya. Doon sa pinag-interview namin kay Albino Magno, yung isang kasama niyang hunter, sinasabi niyang noong nagka-contact sila, nag-chasing ng mga wild deer ng gabing iyon ng March 17, itong si Gringo, yung biktima natin, ay accidentally nga nadapa na may daladalang baril. Nadapa siya, pumutok yung baril niya, tumama sa kanya, tapos siya'y nahulog sa bangin. Yun ang kwento nung kasama niya na si Albino. Oo. Tapos yung baril na gamit ni Gringo ay na-recover din namin. Ito yung isang improvised na 12-gauge shotgun po. Yung po ang nangyari. Okay. So ibig sabihin, sir, hindi namatay na nahulog, kundi namatay siya dahil sa aksidente na nabarilan yung sarili niya, sir, yung pagkadapa niya. Yes, sir. Yun ang dahilan po, sir. Kaya hindi namin kagad po ng kasama nila na nag-hunting doon na may tama pala si Gringo sa katawan. Kaya, yun po. Yung pagkahulog niya sa bangin, sir, gaano kalalim yung bangin, sir? Malalim, medyo malalim yun. Kung hindi ako nagkakamali, mga 6 to 8 feet siguro yun. Kasi tarik kasi siya. Tarik. Oo. Okay. Yung pagkahulog niya, sir, may sugat naman siya. May sugat si Gringo, yung pagkahulog niya sa bangin, sir? Or wala, sir? May gasgas naman siya sa mga bandang dito niya. Kaya mas sabi ni doktor, yung nagkuan sa kanya, nag-check, kasi hindi niya makuan kung anong talagang bala yung tumama sa katawan niya. Kaya nag-request kami o nagkuan kami ng permiso sa pamilya kung pwede nilang ipa-autopsy yung bangkay ng biktima. Para malaman natin kung talagang yung 12-gauge shotgun na homemade, kung talagang yung ang tumama sa kanya. Okay, pero yung initial, yung sabi niyang mga kasama niya, yun ang kwento nila na nadapa siya, then biglang pumutok yung hawak niyang improvised na shotgun, sir. Yes, sir. Yun ang sinasabi nila, itong dalawa na kasama niya. Pero sa inyong senaryo, sir, ano po yung nakikita yung dahilan? Alam po, mayroon po kayong tsurya dyan pag nabaril yung isang tao. So, yung tama niya, sir, talagang kita ng tama ng mga 12-gauge shotgun, yung sugat niya, sir? Yung nga po ang ikuan pa natin ngayon. Kaya dapat po, hindi naman tayo expert sa kanyang mga kuan. Kaya dapat po, ma-autopsy po yung bangkay. As per ni doktor, para malaman kung talagang galing talaga sa kanya yun, galing talaga sa backshot na yun. Okay. Yung backshot, sir, or shotgun, gaano kahaba, sir? Almost, sir, mga di putol kayo kasi yun, sir, pwedeng naalis yung barrel niya, sir. Tapos ikakarga yung bala, sir, tapos balik na naman, sir. Ganun ba? Okay. Sa ngayon, sir, yung pamilya, papayag ba sila na i-autopsy yung bangkay, yung biktima? Opo, sir. Nakausap ko na sila kaninang madaling araw kasi yung sinugod nga namin noon sa ospital yung kapatid nila na si Gringo. Opo, willing sila kasi inulit-ulit ko pa kung gusto nilang ipa-autopsy yung bangkay. Sabi nila naman po. Tapos mas maganda rin po yun para malaman natin kung ano talaga yung cause of death niya. Kung may foul play ba o may bumaril ba talaga sa kanya or talaga bang nagsarili siya. Yun po. Pero yung mga kasama nila, sir, wala naman gasgas or sugat, yung mga dalawang kasama niya na hunter, sir?
Wala naman po, sir. Wala po. Okay. Sa ngayon, sir, ano po yung disposition po ng Philippine National Police, lalo po sa inyo, na ikaw yung Chief of Police dyan sa Novera? Ano po yung disposition nyo? Yung isinuko nilang baril, meron bang kakasuhan yung mga kasama nitong yung biktima, sir? Iyon po ang nagkakandak pa rin kami ng further investigation po. Kung talagang may foul play po siya, siyempre po, ikakasuhan po namin sila. Kaya nga po, dapat ma-autopsy yun. Tapos magtanong-tanong sa mga kung ano pang anggulo na dahilan kung may na may nangyaring iba na nangyari doon. Okay. Okay. Sir, ang kurmuman po natin si Bombo Aileen. Kung meron din siyang katanungan, Bombo Aileen, go ahead. Maraming salamat, Bombo Roger. Negative na. Maraming salamat na lang kay Police Captain William Sotelo, sir. Back to you, Bombo Roger. Okay. Sir William, maraming salamat. Kadeti oras ng PM Station de Bombo Radio, sir. Malaksid no dapat dikit inayon mo or mensahe tayo. Especially dikit kastoy nga dikit nga kailan ita ilitin over or even iti kabangibang nga ilit tamno tayo sa aning nga maulit kastoy nga pasam. Although kung natin ket illegal dikit kastoy nga panagano papo hepe ng ko namon kititan nyo ang gulo na urayo lang di autopsy the result of the autopsy tap then second move ti PNP no lagi ti disposition nga agdang rapid test so ano kita mensahe sir When dumaw man iti pinagtitinulong tayo po lalo ti ka William Itinobera kas tamo ti kabading nga Ilya po iti pinaghunting talaga po kita illegal naglalo no agusar iti ang lisensyado nga paldo kun illegal talaga ti hunting. So numan na po dati na maamuan mo mamamulta nga ganang pila nga kwakati illegal nga paldo po. Mabalin yung ikwalti niya mi kung kastamat nga i-report dati barangay kasi gito ya po kita basta dalata daw umulin nga without coordination. Mawatan tayo madaya po ta isu nga ti pinagbiagdang dahil tingarot nangyari nga dahito tapno maiwasan tayo dahil kasi nga pang pasamak apo. Ayun lang ako. Okay, sir, once again, maraming salamat at mabuhay po kayo. Apo, Police Captain Sotelo, kay Team Baligyan nga panak-rescue yo, kay ti biktima, iti pamaltug, iti nga pasamit ka banbantayan, iti ilit na ver. Maraming salamat at mabuhay, Apo, Police Captain Sotelo. Thank you, sir. Okay, Bombo Aileen, sa dyan, Police Captain William Sotelo, Chief of Police, Philippine National Police, ti Iliti Novera, may nagpila iti update, iti pa nakarescue iti biktima nga ni Mr. Gringo Barid, nga residente iti barangay Kakapian, iti Marcos Ngemunan, nga nakinuman ni Bombo Radio ni Mr. Antonio Pugyao, nga residente iti barangay Kakapian, Marcos Ilocos Norte, nga iso natin ipakamo, nga iti ka barangay, nga na-aksidente, iti ka banbantayan, iti paseti Iliti Novera. Kaya wala ti update, mga Philippine National Police ti Iliti Novera, Patrol Number 5, Bombo Roger Lopez reporting para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat, Bombo Roger Lopez. So, dito ang mga kabombo ni